Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kakilala na ng karamihan sa inyo. Si JR. Taong 2013. Mandurriao, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si JR sa isang planta ng soft drinks sa bayan ng Iloilo. Ito din yung mga panahong sinubukan niyang mamuhay ng normal. Ngunit sa kabila ng lahat, ay naging tampulan pa din siya ng mga humihingi ng tulong. Mapanormal na tao man o elemento. Pero bago natin simulan ang kwento, nais ko lang bigyan ng konting deskripsyon ang lugar na ito. Dito kasi iikot ang halos kabuuan ng kwento. Ang lugar na pinagtatrabahuhan ni JR ay isang bodega na napapaligiran ng mga matataas na puno. Sa bandang likuran nito ay tanaw ang isang medyo makapal na gubat. At ang gubat na yon ay isa ring dating bodega. Winasak ito nang ilipat ng may-ari nun ang kanyang mga kagamitan sa mismong sentro ng syudad. At sa tagal ng panahon, tinabunan na ito ng makapal na sukal at mga puno. Sa makatuwid, isa na itong abandonadong bodega. Bagaman ipinasara na ito, may mangilan-ngilang parte pa ding naiwang nakatayo. At sa bodegang yon, naganap ang isa sa mga inkwentro ni JR. Isang hapon habang nag-aayos para umuwi, 5:00 na din kasi nun, yung iba niyang mga kasamahan ay nauna nang lumabas. At bilang supervisor, tiniyak niya munang naiwan niyang maayos ang loob ng bodega bago umalis. Mga basyo lang naman ng soft drinks ang laman ng bodega na yon. Pero lubhang mahalaga ang mga ito para sa planta. Kaya 24 oras din itong binabantayan ng mga sikyo. At nang matapos na sa pagsisiyasat si JR, agad na din itong lumabas. "Sir, uwi na ho kayo?" Tanong ni Guido, na isa sa mga kaibigang gwardya ni JR. "Oo, Guido. Medyo malayo pa yung momotoring ko eh. Sige mauna na ako sa inyo." Tugon ni JR. At matapos yan ay pumunta siya sa lugar kung saan nakagarahe ang kanyang motor. At sa bandang likuran yon ng bodega. Papalubog na ang araw nun. At nakagawian na ni JR na maghagis ng kahit na anong matamis na bagay sa gawing yon bilang pasasalamat sa mga nilalang na naroon sa pagbabantay nila sa motor nito. At habang ginagawa niya ito, ay may nasipat siyang tila isang malaking ibon na nakadapo sa isang mababang sanga ng puno. At dahil alam niyang hindi pangkaraniwan ang ibon na yon, nilapitan niya ito para usisain. Bale, nakatalikod ito sa kanya at kitang-kita niya ang napakagandang kulay ng mga balahibo nito. At nang iangat nito ang kanyang ulo, doon lamang napagtanto ni JR na ang ibon na yon ay isang kinari. Sa mga hindi nakakaalam, ang kinari ay mga uri ng diwata na minsan ay kalahating ibon at kalahating tao. O minsan nasa anyong tao sila at minsan din nasa anyo ng isang napakalaki at napakagandang ibon. Makikinang na magkahalong kulay pula, asul, itim at ginto ang mga balahibo nito na animoy nagliliwanag sa tuwing ibubuka nila ang kanilang napakahabang mga pakpak. Agad na nilapitan ni JR ang nilalang at kinausap ito. "Aba, anong ginagawa mo dito? Baka may ibang makakita sa'yo Mapahama ka pa. Sige na, umuwi ka na, kinari.
Wika ni JR sa nilalang. Magandang araw sa iyo, gabay. Napadaan lang ako. Sige, mauuna na ako. Tugon ng kinari at agad naman itong ibinuka ang kanyang pakpak at naglaho. Napailing na lang si JR sa kanyang nakita. Mabait naman ang mga kinari. Magiliw silang mga uri ng nilalang na mahilig makipaglaro sa mga tao. At kung minsan ay umiibig pa ang mga ito sa isang tao. Isang bagay na labis na ipinagtataka ni JR nung mga panahong yon. Bakit nagpakita ang nilalang na yon doon sa lugar? Ang alam niya, konti na lamang ang mga bilang ng mga uri ng diwatang ito. At sa kasalukuyan, nagtatago sila dahil sa banta ng pagkaubos. Bagaman nagtataka, ay isinantabi na lamang ni JR ang kanyang kuryosidad. Malamang ay napadaan nga lang ito. Matapos yan ay tumuloy na siya sa pag-uwi. Pagdating niya sa kanyang tinutuluyan, kaagad na din siyang kumain at nagpahinga. Kinabukasan, maaga siyang umalis para pumunta sa kanyang pinapasukan. Araw kasi ng inspeksyon noon at pupunta pa ang area manager nila para kunin ang mga datos na naipon ni JR sa loob ng isang buwan. Madaling araw pa lamang ay bumiyahe na si JR. Kailangan kasi niyang mauna sa site para maisaayos ang lahat bago pa man dumating ang boss niya. Pagdating niya sa site, nadatna naman niyang nakasandal sa upuan ang gwardyang si Guido at tulog na tulog ito. Nakasanayan niya ng biruin ito. Pinindot ni JR ang boto ng fire alarm sa tabi ni Guido at nagkukumahog namang tumayo ang gwardya para tingnan kung ano ang nangyayari. Nagkanda untog-untog pa ito sa pintuan ng guardhouse nila dahil sa taranta. Guido! Kalma lang, ako lang to. Halika, samahan mo ako, magkape muna tayo bago magbukas. Maaga pa naman eh. Wika ni JR sabay lakad. Sir JR talaga oh, nadali mo na naman ako dun ah. Sige, susunod na po ako. Ayusin ko lang yung lamesa ko. Tugon nito at agad na ding sumunod sa kapihan malapit sa bodega. Pagkaupo nila JR, ay agad na napakwento si Guido. Ayon dito, ay nakakita siya ng isang malaking ibon sa likod ng bodega nung gabing matapos umalis ni JR. Naglibot kasi ito sa paligid. Dagdag pa nito, nakadapo lang ito sa isang sanga ng puno na nakaharap sa papalubog na araw. Ha? Talaga, Guido? Baka naman, lawin lang yung nakita mo. Tugon ni JR dito. Dahil alam niya kung ano ang tinutukoy ni Guido. Muling napukaw ang kuryosidad ni JR tungkol sa nakita niyang kinari. Kaya kinahapunan, matapos ang inspeksyon, agad na nagpaalam si JR sa kanyang boss na uuwi sandali sa lugar nila sa Capiz para sa isang mahalagang bagay. 3 araw lang naman siyang mawawala kaya pumayag na ang kanyang boss. Ngunit ang kanyang totoong pakay ay ang magtanong sa lolo niya ng tungkol sa kinari na kanyang nakita. Pagdating niya sa bahay ng lolo niya ay agad siyang sinalubong nito ng utos. Je, mabutit narito ka. Ipagsalok mo muna ako ng tubig doon sa balon. Masakit kasi ang likod ko at saka hindi na ako makapagbuhat eh. Utos ni Lolo Carpio sa kanya. Opo, Lo. Magandang tanghali po pala. Tugon nito at agad nang lumusong pababa sa kinaroroonan ng balon. Pagkatapos niyang magsalok ng tubig, agad na din siyang pumasok sa kanilang bahay.
Nakita niyang naghahanda ng tanghalian ang lola niya. Agad naman niya itong nilapitan at niyakap. Aba, napadalaw ang apo ko Kamusta naman ang buhay sa syudad, iho? Salubong na tanong ng lola niya sa kanya. Maayos naman po, la. Medyo mahirap nga lang kasi hindi pa ako sanay masyado eh. Pero paunti-unti nakakasabay naman po ako. Kayo po ba ni Lolo, kumusta dito? Nagtatatakbo pa din ba si Lolo? Tugon ni JR. Masaya namang nagkwentuhan ang tatlo habang kumakain. Matapos ang tanghalian ay namahinga lang ng konti si JR sa dati niyang pwesto sa ilalim ng isang malaking puno ng yakal. At maya-maya ay nilapitan siya ni Lolo Carpio at naupo ito sa bandang uluhan niya. Apo, alam kong may mahalaga kang sadya sa akin. Ano yon? Agad na tanong nito. At agad namang isinalaysay ni JR ang lahat nang nakita niya tungkol sa isang kinari. At kagaya ng inaasahan ni JR, nagulat ang lolo niya. Dahil alam nito na matagal nang ipinagbabawal sa mga kinari ang magpunta sa mundo ng mga tao. Alinsunod ito sa mga kasunduan na pinangangalagaan ng angkan ni na JR. Isang bagay lang ang alam kong maaaring dahilan ng pagbabalik ng kinari sa isang lugar. May napupusuan itong isang tao. Wika ni Lolo Carpio. Ngunit ang tanong ni JR sa isipan niya, sino? Pinayuhan siya ng Lolo Carpio niya na sa susunod na makita niya ito, ay kausapin niya at alamin kung sino ang taong napupusuan ng kinari, upang mabalaan niyang huwag saktan ang nilalang sa kadahilanang ang mga ito ay nagiging isang mabangis na nilalang na kung tawagin ay mga mandurugo. At sa oras na maging mandurugo ang mga ito, ay pumapatay sila ng mga tao at kinakain ang mga ito kagaya ng mga aswang. Kinabukasan, agad nang bumiyahe si JR pabalik ng syudad para maagapan ang nakabantang panganib sa kung sinong tao man ang napupusuan ng kinari. Pagdating niya sa bodega ay agad naman siyang sinalubong ni Guido. O Sir J, nakabalik ka na pala. Kumusta ang bakasyon? Bati nito. Ayos naman, dito ba? Anong nangyari dito nung nawala ako? Balik na tanong ni JR. Sinabi nitong ayos naman ang lahat at napansin ni JR na kakaiba ang ngiti ng gwardya, kaya biniro niya ito. Mukhang kakaiba ang ngiti mo ngayon At dahil sa may pagkamadaldal itong si Guido, ay nagkwento naman ito. At ayon dito, ay may nakilala siyang dalaga na nakatira malapit lang sa bodega. At ayon pa kay Guido, napakaganda ng dalagang yon at nagkakamabutihan na daw sila. Aba, maganda yan Minsan nga ipakilala mo sa akin yung bago mong syota. Wika ni JR at tumuloy na sa pagpasok. Kinabukasan, habang nagtatrabaho ay biglang nagradyo si Guido kay JR. Dali-dali naman itong lumabas ng bodega at nakita niyang may nakatayong isang dalaga sa tabi ni Guido. Oh, Guido, bakit? Anong meron? Takang tanong ni JR. At itinuro ni Guido ang dalagang nakatayo sa tabi niya. Sir, siya po yung sinasabi ko sa inyo. Si Laura po. Pagpapakilala ni Guido sa dalaga. Tiningnan naman ni JR ang dalaga at nakayuko lang ito. Hindi ito makatingin sa kanya ng tuwid. Nang walang ano-ano, ay biglang may naramdamang kakaiba si JR sa aura ng babae.
Pamilyar sa kanya ang ora na yon. Yon ang mula sa isang kinari. Bagaman nararamdaman na ito ni JR, pinili niyang huwag sabihin sa kasama ang bagay na yon sa kadahilanang hindi rin naman ito mauunawaan. Sa halipay, sinabi na lamang niya kay Guido na, "Huwag mong sasaktan yan, Guido ah. Nako, baka mawala pa yan sa'yo." Napangiti lang si Guido sa sinabi ni JR at agad na ding nagpaalam para makapagtanghalian kasama ang bagong kasintahan. Hindi inalis ni JR ang tingin niya sa dalaga at nang lumingon ito sa kanya ay nakangiti ito na animoy nagpapasalamat. Matyagang binantayan ni JR ang bawat kilos ni Guido dahil sa alam niya na isang maling kilos o galaw lang ni Guido ay maaari siyang mapahamak, lalo na kapag sinaktan niya ang kinaring nagbabalat kayo bilang dalaga. Walang tigil ang paalala ni JR sa binata na mahalin ng tapat ang dalaga at wag na wag sasaktan dahil kapag ginawa niya yon ay tiyak na pagsisisihan niya. Balewala lang naman yun kay Guido at tinatawanan nga lang niya ang mga sinasabi sa kanya ni JR. Hanggang isang araw, lumapit ito kay JR at sinabing nahuli daw siya ni Laura na may kasamang ibang babae. Naku po! Yan na nga ba sinasabi ko eh. Ano bang tumatakbo sa isip mo, Guido? Bakit ba hindi ka nakikinig sa mga sinabi ko? Ngayon sinasabi ko sa'yo, talagang pagsisisihan mo to. Dismayadong wika ni JR. At kasabay ng pagkadismaya ay ang takot sa kung ano ang maaaring gawin sa kanya ng kinari. Hanggang isang araw, nakita ni JR si Laura sa labas ng bahay na tinutuluyan ni Guido. Nilapitan niya ito at sinubukang kausapin. "Kinari, maaari ko bang malaman kung ano ang iyong pakay para sa aking kaibigan?" Tanong ni JR. Ngunit sa halip na tumugon ay tiningnan lang nito si JR at agad ding umalis. Kitang-kita ni JR ang lungkot at galit sa mga mata ng nilalang. Kaya nung ding araw na yon ay kaagad niyang hinanap si Guido na noon ay nasa galaan pala sa isang mall sa syudad ng Iloilo. Day off kasi. Bilang katapat lang ng bodega ang bahay na tinutuluyan ni Guido, matyaga siyang inabangan ni JR hanggang sa makauwi ito. Pagdating nito ay kaagad na siyang nilapitan ni JR at kinausap. "Guido, hanggat maaari lumayo ka muna dito. Delikado ang buhay mo dahil sa ginawa mo kay Laura." Direktang wika ni JR sa kaibigan. "Huh? Ano pong sinasabi niyo, Sir J? Wala pong mangyayari sa akin. At isa pa, hindi ako natatakot sa Laura na yon. Kahit sabihin mo pa na mangkukulam yon o aswang. Subukan niya lang kung hindi magkanda basag-basag ang bungo niya." Tugon nito. "Hindi mo naiintindihan ang mga sinasabi mo. Sundin mo na lang ako. Magbakasyon ka muna. Umuwi ka sa inyo. Ako nang bahala sa mga kasama mo." Muling sabi ni JR. Subalit hindi talaga nakikinig sa kanya si Guido. Pumasok lang ito sa bahay niya habang pailing-iling pa. Nasabi na din ni JR sa sarili niya na wala na siyang magagawa at hindi na niya makukumbinsi pa si Guido na sundin siya. Kaya hinayaan na lamang niya ito. Lumipas ang ilang araw. Wala namang nangyaring kakaiba. Kaya inisip din ni JR na baka nga nagkakamali siya. Ngunit isang hapon, araw ng inventaryo, nag-overtime si JR sa kadahilanang kailangan niyang matapos ang lahat ng mga papeles bago dumating ang kinabukasan. Nandoon din si Guido at panggabi ang duty nito. Nakita niya ang binata na nag-iikot sa buong paligid ng bodega. At laking gulat niya
nang bigla na lamang itong nagsisisigaw. Dali-dali niya itong pinuntahan at hinanap niya kung nasaan ito. At nakita niyang naroon ito sa likod ng bodega. Nakita niyang nakadapa ito sa simento at tinatakpa ng kanyang ulo. Pagtingala ni JR ay nakita niya ang isang malaibong nilalang ang bumubulusok pababa. At nang akmang dadagitin na nito si Gido, ay biglang humarang si JR. Sakto naman nawalan ng malay si Gido, kaya malayang gumalaw si JR. At nang makita ng nilalang na nakaharang si JR, ay bigla itong natigilan. Lumapag ito sa lupa at nagsalita. "Huwag kang makialam, gabay. Malaki ang kasalanan sa akin ng taong yan. Kaya huwag kang humarang. Kung ayaw mo na pati ikaw ay kalabanin ko." Pagbabanta ng nilalang. Ang itsura ng nilalang na ito ay isang magandang babae. Ang katawan naman nito ay sa isang tao din, ngunit nababalot naman ng balahibo ng ibon. Ang mga kuko nito ay kasing talas ng mga kuko ng agila. At meron lamang itong 3 daliri sa magkabila nitong kamay. Nung mga panahong yon, positibo si JR na ang kaharap niya ay isang mandurugo. "Hindi kita hahayaang sakta ng taong ito. Kaya kapag nagpatuloy ka pa rin, hindi ako magdadalawang isip na kalabanin ka." Tugon ni JR sa nilalang. Ngunit nagmatigas ito at akmang tutuloy sa pagsalakay kay JR na noon ay nakaharang sa walang malay na si Gido. Kaya wala nang ibang naisip na paraan si JR kung hindi ang gamitin ang kanyang kakayahan laban sa nilalang. Inilabas ni JR ang hawak niyang mutya at sinalubong ang nilalang. Habang papatakbo siya sa nilalang, ay dinampot niya ang isang kapirasong putol na bakal na tubo para gamiting panlaban. Maingat siya nung mga panahong yon dahil sa oras na matamaan siya ng mga kuko ng nilalang, siguradong magtatamo siya ng malaking pinsala sa kanyang katawan. Isa pa, ayaw din niyang mapatay ang nilalang sa kadahilanang hindi niya din ito masisisi dahil biktima lang din ito ng kalokohan ng isang tao. At habang sinasangga niya ang mga atake ng mandurugo, bigla namang nagkamalay si Gido. Napalingon si JR dahil sa bigla itong nagsalita. "Laura! Pakiusap, itigil mo na to. Alam ko nasaktan kita. Patawarin mo ako. Huwag ka nang mandamay pa ng ibang tao." Wika ni Gido. At agad namang tumigil sa pag-atake ang nilalang. Laking gulat ni JR nang nagpakita ito sa totoo niyang kaanyuan. "Hindi mo dapat pinaglalaruan ang damdamin ng isang babae dahil higit kaming nasasaktan sa mga ginagawa ninyo. Ayoko din namang humantong sa kamatayan mo ang lahat. Nais ko lamang ipadama sa iyo ang sakit na ibinigay mo sa akin. Pero alam ko na kahit mapatay man kita ngayon, ay hindi na magbabago ang mga naganap. Naway magsilbi na lamang na aral sa iyo ang mga pangyayari." Wika nito at bigla na lang itong umalis. Nilingon naman ni JR si Gido. "Ayos ka lang ba? May sugat ka?" Tanong ni JR habang itinatayo niya ang binata. Sana pala nakinig na lang ako sa mga babala mo, sir. Hindi ko akalaing ganito pala ang mangyayari. Ngumiti si JR at sinabi sa kaibigan na ayos lang at sana ay magsilbing aral sa binata ang mga nangyari. Sa kasalukuyan ay wala na si JR sa kanyang trabaho. Hindi na din niya alam kung nasaan si Gido. Pero isang bagay lang ang tiyak ni JR. At yon ay may aral na natutunan ang kaibigan sa kanyang mga naging karanasan. At yon ay dahil sa nakainkwentro nilang
aswang na manturugo. Okay, shoutout ko lang yung nag-renew ng badge na si Aldrin N. Bagaan. Ito naman para sa mga random subs natin na nag-comment sa pinned comment ko. Babasahin ko na lang yung mga pangalan nyo ha. Mandy Corisay, Dag06, The Mind Gamer, Dimple Sumi, Glenda Capasio, Dustin Jericho Ray, Yvonne Ferrer, Anyong Sayo, Craven Chavez, Mortred G, Anime is Our Best Friend Forever, Lance Calosing, JJP Freenet, Criziel, Mark Yambao, Nika Nasataya, Vet Bona, Mr. Maldito Pajaro, Blinded, Gerald Fuentes, Rosabel Besorio, Buwalan Dexter, Witwiw Gaming, Terence Barete, Sunny Valendez, Rian 391, Nova May Janyola, Jean Bautista, Steffi Jane Park, Bailon Templo Nuevo, Hermosa Patrick, Sean Diaz Bergoño, Lakay Russell, Au Bascog Boys, Janice, Giancarlo Santos, Ruby Panye, John TJ Talo, Mary Ann Calma, Bunek Bautista, Nordic Baez, Lara Shane Deo, Trulala, Jennifer Jabadan, at kay Joseph de Malaluan. Sama ko na rin si Van Wonders. Guys, iwasan nyo yung mga flood comments para mabigyan natin ng space yung iba. Ang mas maganda rito, yung mas maagang nagko-comment, mas una ko siyang mababasa. Kaya pauna ko ng notification bell para sa next upload natin, mas maaga kung makikita yung pangalan nyo, nasa unahan kayo ng shoutout. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.